ukol sa pagiging bukas palad ang tema ng pagbasa ngayong araw. Binibigyan tayo ng rason ng langit kung bakit mahalaga ang pagbibigay ng bukal sa loob. Ang pinakadahilan kung bakit kailangan matuto tayong malayang magbahagi ay dahil ang Diyos ay likas na mapagbigay. Hamon ng buhay Kristiyano, ang tularan ng Diyos. Maraming mapagbigay kahit hindi naniniwala sa Diyos. Ngunit ang punteriya ng Iglesia sa pagiging bukas palad ay pagkamit ng kabutihang espiritual higit sa pangangailangan materyal ng kapwa. Maari kasi sarili ang maging focus ng ating pagkakawang-kawa. Turo ng Iglesia. Christian love is different. Our sharing of money and material things flows from our gratitude to God and our love for His people. The love of God enables us to give to the point of sacrifice. Wala daw kakayahan magsakripisyo ang mga di naniniwala sa Diyos. Giit ng Iglesia, kung tayo ay tunay na nagmamahal at nagmamalasakit, handa tayong magbigay kahit ang isusubo na lang sana natin sa mga nangangailangan. Dahil sa ating pagtulad sa total na paghahandog ni Kristo ng sarili, pagpapalain tayo ng gusto. Ang biyaya na laan sa mga bukas palad ay hindi nangangahulugang material na pagpapala. Kung tayo ay mapagbigay, pagpapalain tayo ng lubos-lubusan ng Panginoon upang umani tayo ng masaganang pagpapalang pang-espiritual. Sa makatuwid, palagi ang nagdudulog ng siksik, liglig at tumaapaw na biyaya ang anumang bagay gawa ng may pagpapaubaya ng pag-ibig. Ang pagiging bukas palad kung gayon ay dulot ng nang-uubapaw na kabutihan ng Diyos. Ito'y bugso ng pagpapasalamat sa Kanyang walang hanggang pagpapala. Nawa, matutunan nating magbigay ng bukal sa kalooban at bukas palad bilang malasakit sa kapwa upang maging refleksyon tayo ng awa at pag-ibig ng Diyos. Pagpalain nawa ang lahat ng ating mga gawain upang mamunga ng higit na biyaya para sa kabutihang espiritual ng ating mga mahal sa buhay at kapwa. God bless you.